tropa, welcome back to my channel. This is Edmond Reno, ang inyong tropang Lakwatchero. So, medyo napatagal tayo guys sa pagbablog. For this vlog, we are here at Lawis Beach, which is located at Lawis, Labrador, Pangasinan. Ayan po. So, ito is newly discovered tourist spot here in Labrador, Pangasinan. So, kung sino yung gustong pumunta dito, you're all welcome. Tatanungin natin kung magkano yung entrance fee, which is 5 pesos only per head. So, saan po napupunta yung 5 pesos? Of course, environmental fee. And isa rin pong ipa-project dito is gagawa tayo ng public toilet. Then, yung iba, pag-maintain ng cleanliness dito sa beach. So, wala pang ginagawa na dyan. Let's go and explore the Lawis Beach located at Lawis, Labrador, Pangasinan. Tara na! Pagdating nyo dito, marami kayong option for the cottages. So, depende sa dami nyo and depende kung kailan ang kaya nyong i-afford na i-avail na cottages. So, marami dyan. So, pwedeng ipa-reserve. Pwede rin on the spot kasi we assure na hindi tayo mauubusan ng cottages. So, actually, mahaba ito na lakaran. Pero, sulit naman. So, medyo malayo yung mga cottages from my location. Ayan. Diba? So, hindi lang yan yung nakikita natin ang cottages. Meron pa doon sa bandang dulo. So, now, let's explore again kung ano pang meron dito sa Lawis Beach. Located again in Lawis, Labrador, Pangasinan.
So, pag pupunta dito, kailangan magdala ng ihawan. Kasi wala pang provided na ihawan. Oh. Ayan, mga Abdon brothers, pero isa lang ang nandito. Abdon brother lang. Absent yung dalawa. Oh. Abraham brother, Alvin. Oh, oh. Ayan. Tropa, hopefully nagustuhan nyo ang newly discovered tourist attraction here in Labrador, Pangasinan. So aside from the Tubuan Beach, we have already the Lawis Beach. So before I end this vlog, shout out to our barangay captain Normanito Iscanio and the barangay officials and CBOs. So salamat sa inyong lahat sa pag-maintain nitong Lawis Beach peacefully and organized. So yung mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Edmond Reyno, ang inyong tropang lakwat chero. So guys, enjoy and have fun. Bye!